Patuloy ang paghahatid ng libreng serbisyong pangkalusugan ng Lubao LGU sa pamamagitan ng Dental Mission at Operation Tuli na isinasagawa sa iba't ibang barangay ngayong Mayo. Ayon kay Mayor Esme Pineda, layunin ng programa na makapagbigay ng accessible healthcare services lalo na sa mga kabataan at residenteng nangangailangan ng libreng konsultasyon at minor medical procedures. Kabilang sa mga nakatakdang aktibidad ng Operation Tuli sa Barangay Santo Tomas sa May 13, habang magkakaroon naman ng Dental Mission at Operation Tuli sa Kalangain sa May 14. Susundan nito ng Dental Mission sa Santo Tomas sa May 18, habang parehong Dental Mission at Operation Tuli naman ang isasagawa sa Barangay Lourdes at Santo Cristo sa May 19. Sa May 20 naman, dadalhin ang programa sa RHU4 sa San Miguel at magtatapos ang serye ng medical outreach sa Bangkal Pugad at Bangkal Sinubli sa May 21. Inaanyayahan ng Lubao LGU ang mga residente na makiisa at samantalahin ang mga libreng serbisyong pangkalusugan bilang bahagi ng patuloy na programang Level Up Lubao. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.